Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. First year college ako nang makilala ko siya at nagsimula ang kwento sa kanya. Isa po akong pharmacy student sa isang universidad at isa siyang ex-seminarian na tinutuloy ang philosophy course niya. Nakikita ko siya halos araw-araw sa tuwing pupunta ako ng school. Ngumingiti siya na para bang magkakilala kami. Familiar yung mukha niya pero sa tuwing iniisip ko, hindi ko talaga siya kilala. Isang araw bago pumunta ng school, dumaan ako sa karinderya sa tabi ng aming boarding house para magpa-load. Kung saan yung tambayan area niya at boarding house niya. Nakarating na ako sa corridor ng aming classroom nang may tumawag sa akin. Ang sabi, balik ka daw dito sa karinderya. Nagtataka naman ako noon pero bumalik ako. Tapos, nagpakilala siya. Doon ko napagtanto na isa siyang ex-seminarian. Malapit sa loob ko ang mga seminarians kasi isa sa kanila yung kuya ko, kaya naman mula sa araw na yon, naging close kami ni Brain. Araw-araw inaaya niya akong mag-lunch. Naku-comfort niya din ako dahil magaling siya mag-advise. Magaan din ang loob ko sa kanya knowing na naging seminarista din siya. He always makes me smile whenever I hear my name na tinatawag niya. He calls me by my nickname kaya para bang kilala ko na siya ng matagal. I'm very happy that I have someone whom I can share my struggles and dramas about academics and so on. Para bang may kuya ako sa tabi ko. Madami siyang ginagawa na hindi ko namamalayan. Nasasanay na ako sa kanya. Hinahatid niya ako hanggang sa corridor sa classroom ko. Pag tumunog na ang bell para sa lunch, tumatawag na siya, nag-aantay sa kainan. Nagsisimba din kami at nagkakwentuhan. Natutuwa ako kasi magaling siyang magpiano, maggitara, kumanta, at malapit siya sa Diyos. Meron pa nga yung isang araw umuulan, pauwi na ako ng boarding house nang tumawag siya at sabi niya tumingin ako sa likod. Nandun siya, kumakaway na nakangiti. Mahilig siya sa biglaan. Yung tatawagan niya ako para pumunta sa office ng school ministry para lang pakinggan ang kanta niya. Hanggang araw ng examinations namin at kaarawan din niya. Pagod ako pagkatapos ng exam, hapon na noon kaya tinulog ko saglit. Maya-maya na lang pumunta na ako sa birthday celebration niya. Pero, pagising ko, 11 p.m. na. Ang dami niyang missed calls. Yung isa niyang kasama tinawagan ko at sabi ko nakatulog ako. Tapos na daw yung party. Kaya nag-sorry na lang ako sa kanya. Kinabukasan, nakasalubong ko siya sa daan papuntang school. Nag-smile ako at kakausapin sana siya para humingi ng sorry ng personal. Kaso, iniwasan niya ako. Umiwas siya ng pasadya. Hinayaan ko na lang baka kasi magtampo o nagtatampo. Pag-uwi ko ng hapon, dumaan ulit ako sa karinderya pero di niya ako pinansin. Nagpatuloy yung ganon. Nagtaka ako kasi iniwasan niya ba ako dahil lang dun sa hindi ako nakapunta o ano ba talaga?
Hindi niya ako binigyan ng mga dahilan. Para bang wala na lang kaming pinagsamahan sa tuwing nakikita niya ako. At may asong tumatahol. Graduate na ako ngayon. Ikaw go-over the bakod ka dyan. Nakakaloka. Umuwi ka sa inyo. Ha? Bumalik ka sa bahay nyo. Eto, bumalik na ako. Graduate na din siyang teacher ng philosophy. Now, I am happy at alam kong ganun din siya. Masaya din ako kasi at least naging part siya ng buhay ko. Noong mga oras na yon na wala pa akong masyadong kilala sa bagong mundong iniikutan ko. Hindi ko na inalam ang dahilan kasi hindi niya naman na sinabi kahit noong nagkausap na kaming ulit. Nagkamustahan lang, tas wala nang sumunod. Baka nga hanggang doon na lang. Ika nga, the one that got away. Ako po si Crizea, tambalanista since 2013. At ito ang aking kwento.